Hi guys! Welcome back to our channel. Today is another travel vlog. Andito tayo ngayon sa Elizabeth Quay, dito sa Perth. Ito yung nasa main city ng Perth na may river. So sa gilid ng river may mga kainan. Hope you enjoy the video. Kung na-enjoy nyo to, paki-subscribe naman po. Libre lang ang mag-subscribe, kaya huwag na kayong magdamot. Anyway, enjoy guys! So, yung nakikita nyo dito is mga artifacts. Pag may construction, tas nakakita ng ganito, hino-hold daw yung construction. Sabi ni ate, don't quote me on this kasi hindi ako may sabi. Sabi ni ate kasi nandun siya sa ano na yun, field na yun. Hino-hold tapos parang para ma-preserve yung mga nakitang artifacts. So, isa to sa mga nakita. Meron din dito. Ito. Yun. Kasi mga luma yung camera limited. So dito guys, nung nandito pa kami nakatira sa Perth, wala pa tong mga to, wala pa tong Ritz-Carlton. Under Yung construction. bell tower pa lang yung nandito. Nasa gitna ng build-up. Ngayon, dati siya yung center of attraction. Yung bell tower is yung ano, parang siyang bell. Yan, Bell tower. yung nasa gitna na green. Siya lang mag-isa dati dito. So, Ngayon. empty pa to. Ngayon, natabunan na siya. Tatlong building na nasa likod pa niya may isa. Tapos may dalawang tower sa Tapos gilid. may expansion pa dito sa gilid. Ito tayo dito. So, if napanood yung Barangaroo na video namin, so parang ganito yung Perth. So, may ferry din doon. Fair station. So, wharf yan dyan. Tapos, yan, may bridge doon. Pwede kayo maglakad dyan sa bridge na yan. Tapos, mga kainan din dito sa gilid. Tapos dito makikita mo yung circle ng circle na yan. Yan yung unang Ripple. Kasi tawagan na siya. The ripple effect. I don't know whether we can make it for that one guy. Picture. Daming pa picture sa gitna. hindi naman nakukuha yung ripple. yung buong ano, design. Come on, let's go to the bridge. Mas maganda pa pag nandoon ka sa bridge, makikita yan. Malayo sa likod mo. Yun, yung ferry. Asa ka na pa doon? Per month siguro. The South river. Perth Zoo. Asa ka nakakitag ka? Naisuwat sa gilid? Gelato shop.
Sikat to nga bar cham nga. Murag dress up man jud kayong mga on diha cham. Mga gani. High end to cham. Oh, this is how much it costs, guys. To own a property here, one bedroom is 829,000 from. What's that? Monthly? Oh. Ah, the whole amount. One bedroom. Pila na sa pesos siyang? $800, almost 1 million naman ah, diba? So mahug na nag mga 30 million. Oh, look at the skyline, guys. Woo, look at the buildings. Look at the side. There's the river. Yeah, noon ito lang yung wharf sa likod ng bell tower. Lahat ng ito dito bagong development. Elizabeth Quay development. This is the map. We're going to the bridge. Come on, chum, let's go to the bridge, chum. Bridge, here we come. The island. This is an island restaurant. May playground pa dito para sa mga bata. Pwede ka rin mag-walk dito sa baba. Pero dito lang sa left. Yun! Yung boat. Trisha. Dadaan siya sa bridge. Tingnan natin pagdaan niya. Alright, yun guys. Dadaan siya under the bridge. Trisha. Elizabeth Quay, South Perth, Perth Zoo. Tapos, wala ba siya dito? Yan yung view. Anong masasabi mo, Cham, sa development ng Perth? Okay lang. Anong masasabi mo sa tide? Ganda Yung magiging. i-figure out ang north of the river o south of the river ani.
Selfie, selfie! Maraming langaw dito guys. Summer pa kasi yung weather. So, yung part na yan is Kings Park, right, Champ? Yeah, dawa. So, Akyat ka dyan. Kings Park na malaki. yan yung pinaka-main na park dito sa city, Kings Park. Tapos, dito naman sa kabilang side, sa likod nito, meron ding park, Langley Park. Langley Park. Maganda din yun doon sa kabilang side ng river. Oh, Anong tawag ng park na yan? South Perth. South Perth Park. Kasi pag nandun ka, tapos nasa gilid ka ng river, makikita mo yung Skyline ng Perth. skyline ng Perth. Buong skyline. Pag gabi, ang ganda. Masyal tayo doon. Right, Chum? Eh, hindi naman nabibigyan ng justice ng Oh, look at this, people. They're biking. aquacycle. Pero ba't iba yung shape ng aquacycle? It's like banana. Flat. Dito rin under construction din yung building dito. Sa kabilang side. So sa Perth, hindi ko alam kung sa Perth or buong Australia, pero may rule sila na yung mga skyscrapers is dapat sa city lang. So pag nagawi kayo sa mga ibang, like sa Perth City lang. So pag nagawi kayo sa ibang suburb or ibang city dito sa Perth, mapapansin mo na hindi ganun kataas yung mga buildings. More on ano siya, horizontal yung ano niya, yung laki niya. Hindi vertical. Okay, diretso tayo. Nililimit nila yung how many stories pwede yung building outside of CBD. Okay mga kachami, I'll end the vlog here. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please do. Hit the like button. Always remember to keep the faith and go for it. Peace out!